Ayan. Nagbabalik si ako. Nagbabalik. Busy natin kung ano. Ayan. Ayan guys. So for today's video guys, nag-order kasi ako guys na mag-unboxing tayo ng order ko sa amin. Dito. Sa amin. See? Hindi ko alam kung ano. Sana andito lahat yung aking yung ano ko. Yung aking mga order. Sana walang nakalimutan. Actually, hindi ito lahat akin. Meron tong sa mga kaibigan ko. Pero, unboxing ko na. Diba? So, umpisahan natin dito sa kung ano to. Buksan na lang natin. Para mag-box sa bukas. Yung ano to siya guys, pang milasma, pero hindi to siya akin. Kay ano to, kay Baem Chitraya Vlogs. Ayan, for her treatment for her melasma. Ito sa akin. Binubuksan ko lang. Ito, pero meron naman akin, grabe naman. Ito, ano to siya? What is this? Oh! This is also from Baem Chitraya Vlogs. This is soap for her melasma. Ayan. Treatment din siya sa sa kanyang mukha. Soap niya siya. Yun, ito ano siya, cream. Ito naman soap. Kaya ko, kaya mo. So, ito guys. Hindi to akin. Ito, hindi ko alam kung ano naman to. Pinabuksan ko lang. Oh, what's this? Hindi to siya akin. Sa alaga ko pala to. Wow. Ito sa alaga ko to. Ano to siya? Parang LED lights. Parang ano siya? Parang siyang Christmas light. Pero LED lights siya. Ayan. LED lights. So, ibigay natin din sa kanya. Ito, I think I know this, but buksan natin. This is my, actually, hindi to siya akin. Pinabili lang to ng aking isa kong mother na si Mother Me, si Mama Me. Pero, kinuha niya yung isang ganito. So, pali, nag-swap kami dalawas. So, akin na to siya. Ano siya, neckband to siya, Bluetooth headset. Bluetooth neckband. What else? This one. Oso na kayo yung meron akong hinahanap na items, pero sana nakuha siya guys, kasi hindi talaga marunong mag-unboxing, but I try my best. Ooh. I think I know this one. Hindi ko na siya na-picture. Nag-unboxing na ako. I'm excited. What? Ito na yung iniintay ko guys. Ito lang. What? This one guys! Another cellphone, because my one of my cellphone is like broken na guys, but
nag-ano pa rin siya, gumagana pa rin siya, pero bumili ako ng bago. Mura lang siya guys, mura lang siya, Hot 30i, Infinix, ayan, 128 gigabytes, diba mura lang siya, and I hope na okay siya, okay yung ano niya. I love this. Oh, ang okay ko. Partida, hindi ako kumakain, hindi pa ako nakakain ng tanghalian, so, naiindig ako guys, but, it's okay. Grabe, sealed na sealed. Ayan siya guys. Hot 30i, Infinix. Ayan, Infinix. Hope, maganda siya. Amazing. It's so... Wow, guys! You see that? Oh my. Ba't ang itim ko dito? Ah, hindi pala naka-ano. Yes. Ang ganda niya. Oh, ang ganda niya, guys. Yan. Let's see this what... Oh, what's this? Warranty. Yung pin. Yung pin niya, guys. Tapos, meron siyang casing. May casing siya. Tapos, may charger. May charger siya. May headset. Ayan, charger. Ayan. And ayaw niya ano, guys. Yan, ilagay ko na lang siya ulit dito. But, it's good, guys. I don't know if it's the qualities. This is octa-core, guys, not quad-core. Octa-core. Tapos, ang presyo is 369 SAR lang, guys. No. What the... Ang ganda niya. Maganda siya, guys. Lagyan natin yung casing niya. Para ano. Tapos meron na siyang ano, may protector na siya, guys. Yan, ano ko muna siya, no? Ano nakalagay? India. Oh my God. I'm not an Indian. I'm a Filipina. Wait lang, hanapin ko muna yung... Ayan. Ayan siya. Nag-skip na ako, guys, kasi walang Philippines. Or Manila. I have red. The next flavor is here. Thank you, guys. Oh my God, ang ganda niya, guys, oh. Ayan.
Dito na to kasi meron pa tayong bubuksan na iba. This one. I know this one, but buksan natin. Ay, buksan mo sila. Wow. Oh. This one. Pang-protection sa ano, sa sobrang init dito sa Saudi guys, so pang-protection natin to. Ito, sa kay MG Traya Vlogs, ito naman sa akin. And this one is a sound card for my friend also. Buksan natin. Wow! What? Wala siyang headset. That's okay lang. Ayan siya. Wala siyang headset. Kala ko may headset siya. Ayan. Makagamit na siya. Diba? So, kailangan niya ng headset pala. Ayun, yun lang yung aking binili. Ay, yung aming binili pala. Inunbox ko na. Wala silang magawa kasi ako ang ano. Ako yung umorder. Diba? So, ibalik na natin sa lagayan. So, magagamit na niya to sa pagbabalik niya din sa kanyang, kasi ngayon kasi nasa kabilang bahay siya kasi iniwan siya ng kanyang. So yun lang guys, ayan yung binili ko, and this yung mga cream, ayan, tapos yung aking favorite, diba, I love that. Love it. Ganda siya guys, maganda siya. Ayan. So yun lang guys, thank you for watching guys. And I hope na nakasubscribe na kayo sa channel ni Christine PH guys. And I hope na hindi kayo na-boring sa aking mga video. So, thank you so much guys. Thank you so much sa pag-support nyo sa, especially, TMP, tapos yung mga collab, mga Kabayan, Team Kabayan, Team Sisikoy, and the other teams. Yeah, thank you so much. And, Team Kapatiran Victory, thank you so much. Team True Love, Team Loyal, thank you so much guys sa walang sawang mag-support kay Christine PH. Thank you so much guys. And, that is for today's video. Thank you for watching and thank you for supporting. Bye guys. God bless us all. Bye.